Hello guys! Welcome back to Kusina ni Payat, and today we're gonna try to cook the Jollibee style spaghetti. And sa ating mga ingredients, kailangan natin ng banana ketchup, Filipino style spaghetti sauce, ground beef, pineapple juice, and meron din tayong minced garlic and onion, Vienna sausage. And kakailangan din natin ng paminta, asin at asukal, pampalasa. And let's start cooking! Sa ating kawali guys, naglagay lang tayo ng konting mantika para igisa ang ating bawang at sibuyas. Kung mapapansin nyo guys yung ating bawang at sibuyas, it's very minced. So gumamit tayo ng chopper dito para maging ganyan yung consistency ng ating bawang at sibuyas. Kasi sa Jollibee spaghetti sauce, wala talaga siyang makikitang buo-buo na sibuyas at bawang. So kaya ganyan, ginamitan natin siya ng chopper. Okay, so gisa-gisa lang natin yan yung bawang at sibuyas. And guys, kung meron kayong food processor sa bahay, pwede rin nyo na gamitin para mas maging fine pa yung ating bawang at sibuyas. So ngayon, ilalagay na natin ang ating asin, paminta at asukal na pampalasa sa ating spaghetti sauce. Ayan guys, since nailagay na natin ang ating asin, paminta at asukal, so halu-haluin lang natin siya hanggang sa magisa natin ang mabuti ang ating bawang at sibuyas. Okay, so ayan, halu-haluin nyo lang siya maigi. Actually, mantika natin dito, konting-konti lang guys, para hindi maging mamantika yung ating sauce. And para sa ating pasta guys, hindi na namin isinama dito sa video kasi it's very normal lang naman ang pagluluto ng pasta. So pakulo ka lang ng tubig, lagyan mo ng konting asin. Hindi kami naglalagay ng mantika sa ating pasta pag niluluto. Para guys, yung sauce natin, kakapit siyang mabuti sa ating pasta, kaya hindi kami naglalagay ng mantika. So ito guys, ilalagay na natin ngayon yung ating ground beef and igigisa lang natin mabuti ulit yung ating ground beef together with the bawang and sibuyas. Halu-haluin lang natin guys para mag-mix yung ating bawang and sibuyas with our ground beef. So pag nahalo na natin siyang ganyan, hayaan lang natin siyang mag-sit sa pan para mag-evaporate yung tubig ng ating ground beef. So ayan guys, so habang nandyan yung ating ground beef, habang inaantay natin siyang maging brown yung ating ground beef, pwede ka muna mag-TikTok o pwede ka muna makipag-chat sa iyong jowa bells o sa iyong minamahal habang inaantay natin yung ating ground beef. Ayan guys, while ginigisa natin yung ating ground beef, isasama na rin nating ilagay ang ating beef cubes para lalong lumasa ang ating sauce. Ayan, so pagkalagay natin ng beef cubes, haluin lang natin hanggang sa ma-mix natin at matunaw yung ating beef cubes and humalo na siya dun sa ating beef. Ayan guys, halu-haluin lang natin siyang mabuti. Ayan, durugin natin mabuti yung ating beef cubes. So, ayan, haluin mo pa rin ang haluin. Halo, halo. Mix, mix, sabi ni Mr. Chef. Ayan guys, so natatawa ako dyan sa halo-halo mix-mix na yan ng ating Mr. Chef na si Kusina ni Payat. Ayan, so guys, pa-shoutout muna ako sa ating mga friends dyan, sa ating mga kaibigan na mahilig sa Jollibee spaghetti sauce. Pag napanood nyo itong video namin na to, gayahin nyo na rin para imbis na mag-order ka sa Jollibee, pwedeng-pwede mo nang matikman ang Jollibee spaghetti sa inyong bahay. Ulit nga pala guys, sa mga pa-shoutout ko dyan kanina, hindi pala Jollibee spaghetti sauce, Jollibee spaghetti. Kasi parang puro sauce na lang kakainin mo sa Jollibee. So, ayan guys, medyo malapit na matapos yung ating pagigisa ng ating beef. So, malapit na nating isunod ang ating spaghetti sauce. Guys, pag kami gumagawa ng spaghetti sauce, medyo marami na kasi pwede mo itong i-store sa iyong ref. And pag kailangan mong kumain ng spaghetti, initin mo na lang siya, magluto ka lang ng pasta. So, ayan guys, inilalagay na natin ngayon yung ating spaghetti sauce, Filipino style. Ayan, lagay mo pa lahat ng nandyan sa loob ng sachet kasi sayang naman guys. So, yung iba, ginagawa nila, nilalagyan nila ng tubig, yung mismong sachet ng spaghetti sauce. Tapos, alog-alogin hanggang sa makuha nila lahat. Tapos, pag nalagay na natin lahat ng sauce, haluin lang natin siya together with our ground beef. Ayan guys, so pag halu-haluin lang natin silang mabuti, ayan, i-mix natin maigi ang ating spaghetti sauce sa ating ground beef. Pati yung mga gilid-gilid na yan, kailangan makuha natin yan. Sayang naman yung mga nakadikit sa kawali, sa gilid. At guys, kung nanghihinayang ka naman dyan sa mga nakadikit dyan sa gilid-gilid na kawali, dilaan mo na rin para lasang-lasa mo masarap ng iyong sauce.
Guys, joke lang yun ha, huwag niyong gagawin yun. Ang sinasabi ko lang naman guys is yung mga nasa gilid talaga na yan, yung mga dumidikit na sauce dyan sa gilid, yan talaga yung mga nagpapasarap sa ating mga lutuin. So ayan guys, inilalagay na natin ngayon ang ating banana ketchup. Pagka gusto nyo naman palang medyo spicy yung inyong spaghetti sauce, pwede kayong gumamit nung banana ketchup spicy. So ang ginamit namin ngayon dito is normal banana ketchup. Since ang gagawin kasi natin is yung Jollibee spaghetti sauce style na matamis na pang kids. So ayan guys, para mas lalo pa siyang tumamis at makuha natin yung lasa ng Jollibee style spaghetti sauce, nagdagdag tayo ng pineapple juice. And guys, magdadagdag din tayo ng tubig. 1 drum na tubig. Hindi, joke lang. Hindi naman 1 drum yan guys. 2 cups ng water lang naman guys. Ayan, huwag ka mag-alala, hindi naman tayo gumagawa ng soup. Kahit medyo madami ang tubig niyan guys. Kasi mamaya papakuluin natin yan hanggang sa mag-evaporate yung tubig na yan. So as I said guys, halu-haluin natin siya. And pati yung mga gilid-gilid ng kawali, ayan na naman tayo sa mga gilid-gilid na yan. So kailangan makuha natin yan at maihalo natin sa ating sauce. Ayan guys, balik tayo dun sa pineapple juice na nilagay natin kanina. Kasi kung mapapansin niyo pag kumain kayo ng Jollibee, naghahalo yung kanyang tamis, alat, at medyo may konting asim. Konti lang naman. Kaya natin nilagay ng pineapple juice. So siguro yung asim na yun, hindi naman yung suka, no? Kasi hindi naman adobo yung ating niluluto. Yan ay spaghetti sauce. Ayan guys, maglalagay ulit tayo ng ating ketchup. Mag-a-add tayo ng konti pang ketchup kasi kung mapapansin ninyo, yung ating sauce ay medyo maputla. So, dagdagan uli natin ng banana ketchup. Ay naman natin ng anemic na spaghetti, di ba? And besides, yung ating Jollibee spaghetti ay talagang mapula. So, magdagdag uli tayo ng ketchup. Pero wag kayo mag-alala guys kasi hindi naman maapektuhan yung lasa ng ating ginagawang Jollibee style spaghetti sauce. So, ayan uli tayo guys. Kunin uli natin yung ating mga gilid-gilid sa ating mga kawali at halu-haluin ang ating sauce. Ayan pa rin tayo guys. Slide sa ating mga gilid-gilid ng kawali. Ayan, sige pa. Halo, mix. Pasensya na guys, natawa talaga ako dyan sa ating halo-halo mix na yan. Si ating Mr. Chef Kusina ni Payat ay talagang mahilig sa ating halo-halo mix na yan. So ayan guys, iwanan lang natin ang ating pinapakulong sauce hanggang sa lumapot. Eto na tayo guys. So makikita ninyo, after few minutes ng pagpapakulo, lumapot na yung sauce natin. And ngayon guys, nung lumapot na siya, inihalo na rin natin ang ating sausage. And kung mapapansin niyo guys, ngayon lang natin ilalagay yung sausage kasi ayaw nating tumigas yung sausage natin. Yung iba kasi, sinasama nila yan sa pagigisa or ipiniprito nila yung kanilang hotdog. So sa atin, gusto natin magaya yung kay Jollibee na malambot. So ayan guys, haluin lang natin siyang kaunti pa. And maya-maya titikman na natin ang ating sauce kung tama yung tamis, alat. Ayan guys, so titikman ko muna. Mukhang masarap ng ating sauce guys. So ayan guys, konting-konti na lang and we're ready to plate our Jollibee spaghetti. Surprise! Our Jollibee style spaghetti! Thank you guys for watching our video. Please don't forget to like and subscribe our channel and please click the bell button for our next videos. Bye-bye!